Hi guys, it's me Queen Race and welcome back to my YouTube channel. Intro, pasok! Fire! Today's video ang gagawin natin ay gagawa tayo ng slime. Maglagay muna tayo ng ating Colgate. Yes, Colgate siya. Ay, tamba. Ay, oh. Colgate and the shampoo or Palmolive. Yes, and mix na natin. So, yan na nga. Maglagay na tayo ng Colgate natin. Charot. So, guys, doon tayo sa loob namin. Okay na. Mix na natin siya. Medyo maingay. Kaya maglagay na tayo ng sounds. Oh, ready na? Saan mo ba dyan? Hindi ko guys alam kung magagawa siya. So, para makita nyo ang sikip nyo natin. Nalagay ko muna siya dito. Yun ako nag-aayos. Nilalagay yung phone ko kapag nag-vlog ako. Nagagawa ka slime or anything. Puppet or fidgets or slime or anything that you want. So, yun na nga. Wait lang. So, yun na. Okay. Powder. Sabi ko sa ayun, kung kanina ko tayo ginano. Hindi, ano nga ang dala? So guys, gawin lang natin siyang clay. Guys, gawin lang siyang bulbo at activator. Charot, tubig lang. So yun na nga guys, hindi siya nagawa. Babush na. Yeah, so yun na nga lang. Bye-bye!